this is Greeny and now guys, nandito kami sa splash. Yeah, sa splash park guys. So, mag-swimming kami dito guys hanggang magdamag. So guys, no, dito guys, ang splash is nandito guys sa center of Bacolod in front of NGC guys, no, bagong ito guys. So ngayon may promo slice 300 pesos package na guys, no, wala lang pagkain. So pero guys, yeah, magsusimming kami guys, yeah. Wow, and so very nice guys. Tingnan natin guys mamaya ha kung ano ang mga kulay nila guys. Guys, yan guys. Wow, it's thousands of roses. Ay, naku, ang ganda guys. Type ko yung sa mamayang gabi. Yan. Wow, excited na ako mamayang gabi guys, para makita ko kung ano ang kanilang kagandahan ng mga kulay. I love roses. Yeah, alam niyo man, di ba? Hi guys! Ang ganda dito guys. Ang daming mga plants at saka ang daming mga guys, no? Para bang na-trim nila ng mga sari-saring mga tanim. So guys, tara na guys. Guys, yan dito guys, so yan ang ganda. Tsaka ya guys, ang hotel na yan guys, yan ginagawa pa. So ongoing construction pa guys. So maganda dito guys kung yan matapos na. So ngayon guys, pupunta ako guys sa aking hubby. Yan, nagka-coffee siya. Yan guys, ito siya guys, oh. May aeroplano pa. Yan. So, yan guys. Ewan ko sa kanya guys. Mahilig talaga sa cafe si the coffee man. Yan. Yan guys. Yan. May mga ilaw na guys. It's already 6:30 in the evening. Yan. So, ang ganda na guys, diba?
Ay, wow! Ang daming mga plants. Oh, guys. Tawag ko na sa bayama, oo. Sabi ko niya, Pa! Suluga na yun? May mga giraffe. Oo, ganyan. Dito magi. Wow, ang daming mga lion. Wow. Dito kayo magi. Oh, may birds, parrot. Ay, ang ganda dito, guys. Hi guys, so ito ngayon guys. So uwi na kami guys. Yan. Ang ganda dito guys. Babalik kami uli dito guys. Kami muna, mag savings kami muna ng pang entrance at saka sa pang food namin. Yeah. So, thank you so much guys for watching my videos. This is Greeny. Bye. God bless.